Ilang political analyst ang nabitin sa ikatlong State of the Nation address si Pangulong Aquino, kulang daw sa plano at inspirasyon. Narito ang aking report. Higit sa lahat, para ito sa Pilipinong umaasa sa tapat. Kung accomplishment report lang daw ang SONA, pwede na umanong sabihing pasado si Pangulong Ninoy Aquino. Lang maliwanag dito yung services ng gobyerno nag-improve, ano? In almost all areas. At tingin ko malaking bearing dito yung mga savings dala ng anti-corruption campaign. Pero tulad ng Philippines 2000 ni Noy Pangulo Fidel Ramos at Strong Republic ni dating Pangulong Gloria Arroyo, ang SONA ay pagtatakda rin daw ng agenda, plano o direksyong tatahakin ng bansa. Dito raw nabitin ang ikatlong SONA ni Pangulong Aquino. Hindi siya nakapag-elaborate doon sa kanyang agenda na equality for all, ano? Bringing benefits of democracy to the people. Pag ganun kasing approach mo na may litany ka ng accomplishment, ang tendency ang nakikita ko, defensive siya. That leaves us with a question. Sa third year niya o sa sunod na mga taon, baka naman it's more of the same lang. Dahil joint session ito ng Kamara at Senado, magandang pagkakataon daw sana ito para hingin ng mga batas sa kailangan para isulong kanyang agenda. Ang katahimikan daw ng Pangulo sa nakabinbing Freedom of Information Bill, malaking kakulangan daw ayon sa Transparency and Accountability Network. Central sa anti-corruption fight is really itong freedom of information. And ito yung pangatlong niyang SONA na hindi niya binabanggit. Wala rin daw nabanggit sa plano ng Pangulo para baguhin ang politika na tiyak ding makakapekto sa kanyang mga kaalyado. He has, I think, quite a bit of political capital given his high popularity. And he should really use this political capital to really make very difficult decisions as far as political reform is concerned. Tila kulang nga raw ang tangka ng Pangulong maging inspirasyon kung laman lang ng SONA'ng batayan. Baka speaking style lang ni Pangulong Aquino na hindi siya really charismatic magsalita. But even putting speaking style aside, parang yung laman din ng kanyang speech, parang it wasn't really that very inspiring. Nangako naman ang liderato ng Kamara at Senado na talakayin ng ilang panukala na hindi nabanggit sa SONA sa third regular session ng 15th Congress, kabilang na po rito ang antitrust bill na naglalayong gawing patas ang kompetisyon sa negosyo at gayon din ang Freedom of Information Bill o FOI. Isa po ang GMA Network sa mga sumusuporta sa pagpasa ng Freedom of Information Bill.